Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Van. So for today's video, magdi-DIY hair color tayo. Please keep on watching. Hi guys! So prepare the following. First, gloves. Next, canister. Comb and applicator. Yung pangkulay ninyo. At syempre yung oxidizing na 12%. So kung meron ka na ng mga product na yan, ng mga kailangan natin, magsimula na tayo. So, una, paghaluin muna natin ang ating pangkulay na 10x0. So, ginamit ko na pangkulay itong Bremod Hair Color 10x0. So, yung kakalabasan niyang kulay ay super light blonde. So, depende pa rin yan sa buhok kung anong lalabas sa buhok. So, ayan, paghaluin lang natin. So, dalawang pangkulay na buhok ang aking ginamit at saka dalawang bote ng oxidizing na 12%. Kasya na yan para sa buhok niya kasi medyo mahaba. So, dalawa na yung ginamit natin. Ayan, paghaluin lang natin. So, ayan guys, kung makikita nyo, yan na yung buhok niya. Yan yung nirapan natin last time. So, pwede na natin siyang kulayan. So, una, syempre, section natin yung kanyang buhok para mabilisan tayo sa pag-apply ng gamot sa kanyang hair. Ayan, i-section lang natin ng mabuti para mabilis tayo makapaglagay ng gamot. Ayan. Yan, after natin siya ma-section, hinalo-halo ko lang yung gamot and yan, ready na siya para ma-apply sa kanyang buhok. So, in-apply ko lang and make sure guys na pati yung bagong tubong buhok ay malalagyan natin. So, yan, sinisecure ko lang na nalalagyan ko yung entire hair. Kasi, ang pangit naman kung yung iba may kulay, yung iba wala. So, dapat talaga mapantay natin ang paglalagay ng hair color, especially ganyan. So, I make sure talaga na nalalagyan ko yung parte, bawat parte ng kanyang buhok. Para hindi naman siya tsaka tignan na yung iba merong kulay, yung iba wala. So, apply lang natin siya guys. It takes time nga lang talaga. Pero, maganda na may magiging resulta niyan for sure. So, ayan, tamang apply lang.
Bye!